Sino ba talaga ako? Pinakamarami kang tanong sa sarili mo sa oras na malungkot ka, down ka, depressed, pagod, o burned out. At sa mga oras na ito, dun mo rin talaga makikilala kung sino ka. Ito yung punto na may pinakamarami kang tanong sa sarili mo. Sino nga ba talaga ako? Magaling ba ako o hindi? Hanggang saan ba talaga ang talino ko? Hanggang saan ba talaga ang katapangan ko? Hanggang saan ba totoo ang mga pinagsasabi ko noon? So every time you feel down, depressed, battered, beaten, and bruised always, take this golden opportunity in your life to really know who you are. Bakit sa ganito panahon mo siya kailangang isipin? Kasi nung time na madali lahat, nung time na sunod-sunod ang panalo mo, nung time na mukhang magaling ka, never ka rin naging mataimtim sa buhay dahil busy at nag enjoy ka. Habang down ka, ngayon ang pinakamagandang time para mag-isip dahil yung utak mo hindi malikot and most importantly, hindi nagyayabang. So pag ikaw ay down, depressed, pagod or burnt out, ngayon ang pinakamagandang time para tumingin sa salamin at magtanong, sino ba talaga ako? Salamat sa panonood.